Yo, sa alagang 50 pesos mo mga boss ay makakapunta tayo ng North Pole. Ayan. Ayaw mo maniwala. Tara, sama ka dito sa amin mga boss. Sa Orchid Garden Resort Complex mga boss. Ayan, pasok na tayo mga boss. 50 pesos lang yung entrance dyan. Ayan, syempre, pati mga bata, 50 pesos yan mga boss. Ayan, kahit si Prince, na 3 years old pa lamang ay 50 pesos na yung bayad dyan. So, after natin magbayad, magpapatatak lang tayo para makalabas tayo ulit mamaya at makapasok ng walang bayad. No, ayan mga boss. Ayan, pagbungat pa lang natin dito, makikita mo na yan yung mga, ang tawag nila, yan, iba't ibang karakter ng mga mascot mga boss. Ayan, marami na rin yung tao, no, kahit medyo maliwanag pa mga boss, 5. Pasado alas 5 pa lang yan, pero ayan, marami na yung tao. Kaya sakto lang yung pagdating. Uy, North Pole! Sabi ko rin sa inyo mga boss, papunta tayo ng North Pole. Ayan, pasok na tayo. Pasok na tayo sa North Pole mga boss. Ayan, si Princess, enjoy na enjoy. Pagpasok pa lang niya mga boss, ayan, tuwan-tuwa na. Ayan, tingnan nyo, ikot tayo syempre mga boss. Ayan, ayan, kasama yung pamilya ko syempre. At syempre, mawawala ba ako sa sarili kong video? Ayan naman, tingnan nyo mga boss. Ayan, oh, Boss John. Boss John yan. Boss John, boss na walang pera mga boss. Ayan. So ayan. Bago lang to no, kasi last year, yung area na to na may swimming pool ay alam ko hindi nila inayos. Ayan. So, pang third year na natin to no mga boss. Kada taon ay nandito tayo nung mga nakalipas. Yung mismong araw ng opening, doon tayo nakakapunta yung may fireworks. Ngayon, nalate tayo nung Friday, yung fireworks nila. So, Sunday na tayo nakapunta kasi gawa ng busy tayo sa trabaho mga boss. Ayan, so ikot natin. Ayan, nakaayos ngayon yung full nila. No? Ayan yung North Pole mga boss. Ayan, sinasabi ko sa inyo mga boss. Ayan, daming reindeer. Ayan, puti, puti. Walang red-nosed reindeer mga boss. Ayan, sinasabi ko sa inyo may snow eh. Ayan. Ayan, saan ka dyan mga boss? Ayan, punta ka na dito sa Pampanga mga boss. Yan no, enjoy na enjoy yung mga bata. Sulit na sulit yung 50 pesos mo, nakapunta ka ng North Pole. Ayan, si Prince, tingnan mo naman mga boss. Ayan, no, naliligo na sa bula. Enjoy na enjoy mga bossing. Mag-e-enjoy yung mga bata dito, pati kayo na yung matatanda. Ay, ma-enjoy mo pa rin naman. Talaga mapipil mo yung Christmas dito mga boss. Alam mo naman, tayong mga Pilipino, ay September pa lang, ay nasa-celebrate na. Nagbibilang na ng Christmas mga boss. No, nagbibilang na kung nga araw na lang yung Christmas. Kaya ayan, pumunta ka dito, check na mapipil mo yung Christmas mga boss. Bago ka pala makapunta sa lugar na to, kung madaan ka ng San Fernando, makikita mo na yung mga nagtitinda ng mga parol, mga Christmas tree, mga bossing, mga Christmas light. Ayan, talagang mapipil mo yung Christmas, lalong-lalo na dito sa Pampanga. Kaya, what are you waiting for mga boss? Yan, tara, samahan nyo kami. Papasyal ko pa kayo dito mga bossing. Yan, panoorin nyo na lang yung mga video natin. Sana tapusin nyo to at huwag nyo i-skip yung mga ads natin mga boss. So, enjoy lang sa panonood mga boss. Ayan, advance Merry Christmas sa inyo.
pauwi na tayo mga boss. Ayan, 7:30 na mga boss at mas marami yung tao ngayong gabi. Ayan, mas marami pa rin yung pumapasok ngayon, no? Ang dami ng tao sa loob. So, salamat sa inyong panonood. God bless you all.